Sa likod ng mga titig, mainit ang gabi, tila ba pati hangin ay nag-aapoy. Si Mia, suot ang manipis na duster, ay nakaupo sa balkonahe ng kanyang apartment, pawisan ang kanyang balat, pero hindi yon dahil sa init ng panahon lamang, may init na mas malalim pa roon, tigang, sabik, ilang buwan na rin mula noong may yumakap sa kanyang laman. Tila baga sinasadya ng pagkakataon nang biglang dumating ang kanyang kapitbahay, si Marco, pawisan nito mula sa pagtakbo, suot ang sando na basang-basa at bumabakat ang maskuladong katawan, kumaway ito at ngumiti, at ang simpleng ngiting iyon ay tila apoy na lalo pang nagpasiklab sa damdamin ni Mia. Init ng gabi, ano, bati ni Marco habang lumapit. Oo, sobra, sagot ni Mia, tinatansya ang bawat galaw ng lalaki. May malamig ka bang maiinom dyan? Tanong nito, ang tinig ay may bahagyang panunukso. Hindi na nagdalawang isip si Mia, pasok ka, sa loob ng kanyang apartment, ramdam ang tensyon, nag-abot siya ng baso ng malamig na tubig kay Marco, at sa pag-inom nito, napansin ni Mia ang paggalaw ng lalamunan ng lalaki, isang simpleng kilos pero bakit parang ang lakas ng hatak. Alam mo, bulong ni Marco, inilalapit ang mukha, matagal na kitang napapansin. Nanlaki ang mata ni Mia, pero hindi siya umatras, sa halip, hinayaan niyang bumagsak ang katahimikan, puno ng mga bagay na hindi kailangan ng salita, hanggang sa, maramdaman niya ang init ng hininga ni Marco sa kanyang balat. Mia, bulong nito, kung ayaw mo, sabihin mo lang. Pero hindi siya nagsalita, ang mga mata niya ang sumagot, puno ng pananabik at pagnanasang matagal ng kinikimkim, hanggang sa maglapat ang kanilang mga labi, mainit, mapusok, at matagal na pinigilan. Ang gabing yun, isa lamang simula ng mas marami pang sandaling magpapainit sa malamig na gabi ni Mia, at ni Marco. Mainit, hindi lamang ang gabi kundi pati ang sumisibol na tensyon sa pagitan ni Mia at Marco, ang kanilang mga labi nagtagpo na tila ba uhaw na uhaw sa isa't isa. Bawat halik ay mas malalim, mas mapangahas. Ang basong iniabot ni Mia kanina ay naiwan na lamang sa mesa, nakalimutan, tulad ng mga pagdududa niyang unti-unting natutunaw sa bawat haplos ni Marco. Ang bango mo, bulong ni Marco, ang kanyang tinig ay parang malamyos na musika sa pandinig ni Mia, pinisil niya ang bewang nito, hinila palapit habang ang kanyang mga labi ay gumapang pababa sa leeg ng babae, napasinghap si Mia, ang init ng balat ng lalaki ay tila apoy na kumakalat sa kanya. Marco, ungol niya, kalahating pag-angal at kalahating pagsuko. Hindi na nag-aksaya ng oras si Marco, kinabig niya si Mia patungo sa sofa, at doon nagsanib ang kanilang mga katawan. Bawat haplos ay nag-iiwan ng marka, bawat halik ay tila pag-angkin, dumulas ang kanyang mga daliri sa balat ni Mia, hinahanap ang bawat sensitibong bahagi, at nang matagpuan, napapikit si Mia, kagat ang labi, pilit pinipigilan ang mga ungol na gustong kumawala. Sabihin mo kung gusto mong huminto, bulong muli ni Marco, ang kanyang mga matay puno ng pagnanasa, ngunit may bakas pa rin ng pag-aalalang hindi mawala ang respeto. Ngunit ang sagot ni Mia ay isang mapanuksong ngiti at mariing halik na tila nagsasabing, ituloy mo, hindi na ako papigil. Ang bawat segundo ay tila oras, mahaba, masarap namnamin, nagtagpo ang kanilang mga kamay, naglalakbay sa katawan ng isa't isa, hinahanap ang bawat lihim at kahinaan, bawat daing at ungol ay musika na nagpapaalab lalo sa kanilang dalawa. Hanggang sa dumating ang sandaling ang mga hinga nila ay magkahalo na, mabilis at malalim, habang ang katawan nila'y sabay na nilamon ng rurok ng pagnanasa, pinagpawisan silang dalawa, ngunit hindi inalis ang pagkakayakap, tila ayaw hayaang matapos ang init ng sandali. Tahimik silang nakahiga pagkatapos, parehong humihingal, pinagmasdan ni Mia si Marco, at nagbiro, so, ganito ba palagi ang welcome drink mo sa kapitbahay? Tumawa si Marco, hinaplos ang pisngi niya, para sa'yo, palaging may extra init. At sa malamig na gabi, natagpuan ni Mia ang init na matagal na niyang hinahanap, at marahil, simula pa lang ito ng mas marami pang mapanuksong gabi sa piling ni Marco. Lumipas ang ilang minuto, parehong humihingal sina Mia at Marco, ngunit kahit paunti-unti nang humuhupa ang apoy ng kanilang mga katawan, nanatili ang init sa pagitan nila. Nakahiga si Mia sa dibdib ni Marco, dinig ang mabilis na tibok ng puso nito, pinaglaruan niya ng daliri ang guhit ng abs ng lalaki, mapang-akit ang mga matang tumingala sa kanya. Hindi ko inakalang ganito ka, bulong ni Mia, may halong panunukso. Mapusok, ngisi ni Marco, hinahagod ang likod niya. Nakakaadik, bumulong si Mia,
sabay dampi ng labi niya sa batok nito. Napasinghap si Marco, kung ganyan ka pa, baka hindi pa tayo matapos. Ayon naman ang gusto ko, sagot niya, puno ng pananabik. At bago pa man makapagpigil si Marco, kumilos si Mia, umakyat sa ibabaw nito, nakaupo sa kanyang bewang, ang manipis na duster na kanina'y hinubad, ngayon muling isinuot pero bahagyang nakataas, nagbibigay ng mapanuksong tanawin, hinagod ni Mia ang kanyang buhok, nagbigay ng malanding sulyap. Gusto mo ng round 2? Tanong niya, bahagyang gumigiling sa kondongan nito. Mia, ungol ni Marco, naninigas muli ang katawan, ikaw ang mapapahamak niyan. Ngunit sa halip na matakot, ngumiti lang si Mia at dahan-daang yumuko, hinagod ng labi ang leeg nito pababa sa dibdib, naramdaman niya ang pagkislat ni Marco, ang mga kamay nito'y kumapit sa kanyang balakang, pinagalaw niya ang kanyang sarili sa bawat paghalik, mabagal, mapanukso, parang sinasadya ang bawat galaw para pahirapan nito. Hindi mo alam kung anong pinapasok mo, bulong ni Marco, nanginginig ang boses. Subukan mo ko, hamon ni Mia, at doon, parang bumulusok muli ang kanilang init, mas mapusok, mas malalim, muling nagtagpo ang kanilang mga labi, ang mga katawan ay nagumpugang tila ba uhaw pa rin sa isa't isa, ang bawat paghaplos, bawat pagdikit ng balat, ay mas matindi kaysa kanina. Halos mabaliw si Mia sa sarap, ang bawat galaw ni Marco'y parang kabisado ang lahat ng kanyang kahinaan. Nagpalitan sila ng mga ungol at bulong, walang iniwang sulok na hindi nila tinahak, sa bawat segundo, tila mas lalo silang nilamon ng apoy ng pagnanasa, hanggang sa marating nila ang kasukdulan, sabay, mahigpit ang pagkakayakap, mga katawan ay nagliliyab. Pagkatapos, magkadikit pa rin sila, hinagod ni Marco ang buhok ni Mia, hinaplos ang kanyang pisngi. Delikado ka, bulong nito, bakit? Tanong ni Mia, nakangiti. Baka hindi nakita kayang bitiwan, at sa kanyang mga mata, nakita ni Mia ang hindi lamang pagnanasa kundi, panganib, ang klase ng panganib na nakakaadik, na gusto mong ulit-ulitin kahit alam mong baka masaktan ka, pero sa ngayon, hindi yun mahalaga. Ang importante, natagpuan niya ang init na kanina'y kanyang hinahanap, at mukhang magdadala pa ng mas maraming mapanuksong gabi si Marco. Ang gabi ay tila walang katapusan, sa bawat paghinga nila, tila ba ang hangin ay puno ng init at pagnanasa. Nakahiga pa rin si Mia sa dibdib ni Marco, ngunit hindi pa rin mapakali ang kanyang katawan, may natitirang apoy na gustong muling sumiklab. Hinagod ni Marco ang likod niya, pababa, at muling bumalik ang kiliti sa kanyang balat. Hindi ka pa rin kontento, bulong nito, mapanukso. Mukha ba akong madaling masiyahan? Ngumisi si Mia, kinagat ng bahagya ang labi. Napangisi si Marco, hinawakan ang kanyang baywang at biglang pinihit si Mia sa ilalim niya. Nagulat siya, pero bago pa makapag-react, naglakbay na ang mga labi nito pababa, mula sa kanyang leeg, patungo sa dibdib, hanggang sa puson, ang bawat halik ay tila kuryente, nagpapaliyab ng kanyang damdamin. Marco, hingal ni Mia, kumakapit sa sapin ng sofa, ngunit hindi ito tumigil, lalo pang nagpakasasa sa pagdiskubre sa bawat sulok ng kanyang katawan, ang dila nito'y tila may sariling isip, hinahanap ang bawat sensitibong bahagi, napaliyad si Mia. Halos mawala ng kontrol. Ganyan ang gusto ko, bulong ni Marco, mapangahas ang mga mata, ang marinig kang mawala ng kontrol dahil sakin. At nawalan nga ng kontrol si Mia, ang bawat galaw, bawat hagod, ay mas matindi kaysa kanina, hindi na niya alam kung ilang beses siyang umungol, napaliyad, napakapit, tila ba hinahatak siya sa paraisong hindi niya gustong takasan. Hanggang sa maramdaman niyang muli silang nagtagpo, ang mga katawan nila'y naglapat na parang musika na perpektong nagtugma, mabagal sa simula,